Hello everyone. Sa video ito ay ang pag-uusapan natin is about series opposing pa rin. So ito ay mga example. Bigay tayo ng example. So again, pag sinabing series opposing, yung mga terminals ng battery ay magkakakonect. Example, sa series opposing kung negative yung nakakonect, so dapat sa negative din siya. Kung sa positive naman, dapat sa positive din siya. So ganun ang series opposing. So example tayo. So number 1, so meron tayong dalawang voltage dito applied. So ang meron tayong 1 kilo ohm at 2 kilo ohms. So ang hinahanap is the total current, yung voltage total, yung B1, R2, yung B2, and yung RT. Yan. So unang-una, ang hahanapin natin is yung total voltage niya. So ito ay series opposing kasi yung negative niya, yung negative terminal, ay parehong nakakonect sa negative. So ang gagawin lang natin, yung pinakamaliit ay ibabawas natin sa malaki. So 9 minus 3, 9 minus 3, ang sagot ay 6 volts. So ang total equivalent voltage natin ay 6 volts. So now, ang pagbabasehan natin ngayon, yung polarity niya is itong polarity nitong 9 volts. So ito yung pagbabasehan natin. So ito, positive. So negative. So ibig sabihin, ito ay positive, then negative, then positive, then negative. Polarity ng IR drop. So next, alamin naman natin kung ano yung total current. So total current is voltage total divided by total resistance. So ang total voltage natin ay 6 volts. Then ang equivalent resistance or total resistance natin ay yung the sum nitong dalawa. So 1 kilo ohm plus 2 kilo ohms. So 6 divided by 1 plus 2. 1 plus 2 ay 3 kilo ohms.
So 6 divided by 3 kilo ohms. Two milliampere. So, ang total current natin is 2 milliampere. So, next is yung B1 and B2. So, again, ang total resistance natin ay 3 kilo ohms. So, ang B1 natin, B1. So, I1 times R1. Since ang I1 natin, since series ito, so ibig sabihin yung kung ano yung total current natin, yun din ang value ng current natin dito sa may R1. So, 2 milliampere times R1. Yung R1 natin is 1 kilo ohm. So, 2 volts. So, ang IR drop natin sa R1 ay 2 volts. Now, next is itong voltage drop sa R2. So, I2 times R2. So, ang I2 natin is 2 milliampere kasi equal yan. Tapos, multiply sa 2 kilo ohms. So, again, yan ay 2 times 2 ay 4. Tapos, cancel out yung milli at saka kilo. And ay 4 volts. So, 4 volts ang ating voltage sa drop sa number 2. So, again, i-check natin kung tama. So, ito, ang current flow nito ay conventional. So, from positive to negative. Kasi ito yung ano natin. Ito yung pinakabasehan natin. From the negative end. So, from that point, since ang ano natin is 6 volts, o pwede din ganito, plus minus, I mean, 6 volts nga. So, 6 volts. 6 volts is equals to kung ano yung B1 and B2 plus B2. So, ang B1 natin is 2 volts plus 4 volts. So, 6 volts and 6 volts. So, pwede din ganito. Example, plus minus. So, negative 3 volts. Tapos, minus plus 9 volts. Tapos, pagdating dito, plus minus yung drop natin ay 2 volts. So, plus minus, negative 2 volts. So, plus minus ulit, 4 volts, negative 4 volts. So, dapat yan ay equal sa 0. So, 9 minus 3 is 6 volts. Tapos, negative 2, tapos minus 4 is equals to negative 6 volts. So, 6 volts minus 6 volts equals to 0. So, sa makatawid, tama yung ginawa nating solution. So, ganun lang ang pag-solve ng unang problem na to.
So next ano ulit tayo, next na problem. Bra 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 bra. Yan. So ngayon kung kanina yung positive kung kanina yung positive, ngayon gawin naman natin yung positive yung magka-connect. Tapos gawin natin itong 12 volts. Tapos ito ay 3 volts. Sabihin natin ito yung pinaka B3 natin and B4. So again, ganun ulit, dalawang resistor ulit. Sabihin natin 3 kilo ohms and 4 kilo ohms. So again, IT, total current, BT, RT. So ang I1 natin equal naman yan, so wala tayong problema niyan. And then yung B1, ito ang pinaka R1 natin. R2, B1 and B2. Total resistance. So next, unahin muna natin kung ano yung mas mabilis. Total voltage. Since series opposing ulit yan, 12 minus 3. So 12 minus yung pinaka-equivalent natin. So 9. So 9 volts. So since ang polarity niya is ito, so dito tayo magbe-base. Ito. So ito yung more positive part na to. So ito ay positive. Ito ay negative. So ito ay positive. Ito ay negative. So ang equivalent voltage niya ng series opposing ay 9 volts. So the total current. So next ang ano muna natin is itong total resistance. So 3 plus 4 kilo ohms is equals to RT. 3 plus 4 is 7 kilo ohms. Ang ating total resistance, 7 kilo ohms. So next is yung total current naman. Total current, yung voltage total, and total resistance. Ang voltage total natin is 9 volts. Divided by total resistance na 7 kilo ohms. So 9, that yan ay milliampere. So 1.29 milliampere. So yan ang total current natin. So 1.29 milliampere. So ibig sabihin, itong dalawa ay 1.29 din. 1.29 milliampere. So, okay na yun. IT, VT, and RT, and then yung ibang current. So, next is itong dalawa, voltage 1 and voltage 2 drop. So, V1 tapos I1 times R1. So, 1.29 milliampere
multiply kay R1 na 3 kilo ohms. Ang sagot is 3.87 volts. So, ang nag-drop dito sa voltage 1 or sa R1 ay 3.87 volts. So, next is ito namang voltage drop number 2. So, again, V2 I2 times R2. So, ang I2 natin is 1.29 milliampere multiply sa 4 kilo ohms. So, ang sagot is 5.16 volts. So, check natin kung tama. So, ito ay negative, positive. Positive 12 volts. Then, positive, negative. So, negative 3 volts. Then, plus, minus. Minus. Tapos, ang voltage drop natin sa 1 ay 3.87. Tapos, minus na 5.16 volts. So, dapat yan ay may ma-equate sa 0. Or, ang sagot yan is approximately equal sa 0. So, 12 minus 3 minus 3.87 minus 5.16. So, ang sagot is 0.03. So, approximately equal sa 0. So, 0.003 is equal to 0 na rin yan. So, kaya lang nagkaganon kasi yung ating current ay 1.29 milliamps. So, kasi actually, ang current yan is 1.285 tapos marami pa siyang kasunod na number. So, since equal naman at approximately equal sa 0, so okay yun. So, wala tayong problema doon. So, next. Sobra ulit. Masaya magbura. So, last number. I mean, hindi pa siya last. May kasunod pa siya. So, ito namang circuit na to is ganito. Ganito naman siya.
positive, negative. So, kung ito sabihin natin 12 volts, tapos ito ay 4 volts, tapos ito ay 1 kilo ohm, tapos ito ay 2 kilo ohms. So, kung papasin nyo, negative to, positive to. So, ang kasunod na connection niya ay positive. So itong circuit na to ay series opposing. So, para din siya yung series aiding, ang una nyo gagawin is ignore nyo lang muna itong resistor since ano naman yan, series. Ima-minus nyo lang itong 4 sa 12. So, negative, positive, and then positive. So, series opposing siya. Ang magka-connect sa kanila ay dalawang positive. So, ibig sabihin, ang total voltage mo niyan ay 12 minus 4 volts. At ang sagot ay 8 volts. So, since ulit, ang pinakamataas is etong 12 volts. So, ito ang gagamitin nating polarity. So, itong positive, more positive. Meron negative kasi itong pinakamalapit. Tapos, ang pinakamalapit siya dito, ito. So, ito ang negative. Ito ang positive. So, check agad natin yung voltage 1 and voltage 2. So, ito ang pinaka R1 natin. And then, ito ang R2. So, ang B1 natin is, of course, wala pa tayong current. So, ito, kumputin natin yung current. So, ang BT and divide by total resistance. Ang voltage total natin ay 8 volts. At ang total resistance natin ay 3 kilo ohms. So, ang current natin ay 2.67. 2.67 milliampere. So, kung ito ay I1 times E.R.A. So, ang I1 natin ay, since equal yan, equal sa IT si I1 at si I2. So, equal silang tatlo. So, 2.67 milliampere multiply by yung R1 natin na 1 kilo ohms. So, ang voltage drop natin sa resistor 1 ay 2.67 volts din. 2.67 volts. Ano to? Sa voltage 2 ay 2 times R2. So, ang I2 natin is, again, pareho pa rin, same. 267 milliampere times sa 2 kilo ohms. So, ang sagot is 5.34 volts. So, again, equate natin ulit sa 0 para malaman natin kung tama yung ginagawa natin. So, negative, positive. So, positive 12 volts. Plus, minus, ang drop natin sa R1 ay 2.67 minus 2.67 volts. Tapos, plus, minus 4 volts. Tapos, plus, minus ulit, 5.34 volts. So, dapat yan ma-equate sa 0. So, 12 minus 4, again, is 8 volts. Tapos, 5 negative. And then, negative. So, ibig sabihin, 2.67 plus 5.34. Since pareho yung negative, pag ganun ang rule sa math,
sa algebra, positive and negative. So 2.67 plus 5.34 is equals to 8. Actually, 8.01. So approximately 8 minus 8 is equals to 0.01. So again, approximately equal sa 0, so correct yan. Kasi kaya nagkaganon mayroon pang 0.1 kasi itong 2.67 ang current niya talaga is 2.666667 tas milliampere. So since approximately equal to 0, so okay yung ating computation. So next, so eto mga pahapayon na natin to. So the additional na info. So paano kapag sasabihin natin ganito. Series opposing parehong negative. Tapos meron tayong isang resistor. Tapos next is ganun, positive naman, negative tapos positive. Lagyan din natin ng resistor. R1, R1, B2, B3, B2, V3. So paano kapag pareho silang 8 volts? So ano kaya sa palagay nyo? So ganun pa rin, wala pa rin pagkakaiba. Ang pinaka-voltage total mo ay 8 minus 8. So no potential difference. I mean zero potential difference. So ganun din dito. Zero potential difference. So 0 volts. So ganyan lang kapag naka-encounter kayo ng pareho, tapos oppose sila. So ang net voltage mo ay 0. So next is paano naman kapag ganito. Paano naman kapag ganito? So ito ulit, dalawang resistor, tapos positive, negative, tapos kailangan opposing yan. So paano kapag ito ay 12 volts, tapos ito ay 12 volts pa rin? Ano yung pinaka net voltage, total voltage, equivalent voltage? So ang ganun pa rin, negative, positive, tapos oppose siya kasi positive yung connection niya sa kasunod. So ibig sabihin, 12 minus 12 pa rin. So 0 pa rin yung net voltage or equivalent voltage natin. So again, paano naman kapag ito yung 12 volts, tapos ito yung, sabihin natin 6 volts. So nandito naman yung may mataas. So ganun pa rin yun, wala pa rin pagkakaiba. Ma-minus nyo lang yung 12, palagi yung mauna yung 12 o yung pinakamataas, then ma-minus nyo ng 6. Then ang net voltage mo ay 6 volts. So ngayon, ang gagamitin mo ng polarity is ito.
since opposing siya. So, ito, ang pinakamalapit sa kanya ay negative. So, ito ang negative mo, tapos ito ang positive. Tapos ito, so ito yung positive mo, tapos ito yung negative mo. Okay, sige, example natin. Lagyan natin to ng 1 kilo ohm. Tapos ito ay 2 kilo ohm. So, ang voltage total natin ay 6 volts, 12 minus 6. Ang total current natin ay 6 volts divided by yung voltage total. Ayan yung voltage total. Divided by yung RT natin. Yung RT na 1 and 2 is 3 kilo ohms. So, 6 divided by 3 is 2 milliampere. 2 milliampere yan. So, ang voltage drop natin dito kay 1K, 1 kilo ohms is voltage 1, I times R1. Ang I1 natin is 2 milliampere times natin kay R1 na 1 kilo ohms. So, ganun pa rin yan. Ang end niyan is 2 times 1 is 2 volts. Cancel tong milliampere at saka yung kilo ohms. Volts. So, next, I2 times R2. Ang I2 natin is 2 milliampere pa rin. Tapos, ang R2 natin ay 2 kilo ohms. Ibig sabihin, 4 volts. So, ito ay 2 volts. Ito ay 4 volts. So, umpisa natin ulit. Equate natin ito sa 0, negative, positive. So, positive 6. Minus plus. So, plus 2 volts. Tapos, plus minus, minus 12. Tapos, negative, plus. So, plus 4. So, dapat yan ay 0 volts. So, 6 plus 2 is 8. Plus 4 is 12. So, sabihin natin, plus 4 volts minus 12 volts is equals to 0. So, 8 plus 4 is 12 volts minus 12 volts is equals to 0. So, 0 is equals to 0. So, correct. So, tama yung polarity natin na ginamit. Kasi, ito yung pinakamataas. So, ito yung positive. Yung pinakamalapit niya ay yung positive na point dito. So, syempre, positive yan. Dapat ang end yan ay negative. So, ito negative sa pinakamalapit niya ay negative dito. So, syempre, ito ay negative. So, the other end must be positive. So, that's it.